flower. Kuha ka flower. Ayan oh, sa taas mo. Yan, yan oh. Bawal na. Bawalan na ng nanay. Akala na. Yan oh. Yan oh. Oo. Pang dalawang ulam. Salad tsaka. Ayun, bulaklak ate, ang dami. Okay na to. Anong ba? Yay! Dalawang araw, nakaw kami. Naragsak kami na damarunggay. Masaya na kami dito, malunggay lang. Vitamins!